pamasa kay may pagkita o pangkansan bukas. Siniraya ito o Ginoo. Inyambanan ng ulan ni Elizabeth, tinubuti ng Diyos ng Gabriel na Nazaret, hingay mo kalibanin ni Galileo. At inyong nakita para hingay mga babae, makapakamong kasang hingay mga lalaking bilang Donsel, ay ba't ng ariyo. Padya ang gabi na ni Kamalo, dinatanya kayo ni John Tenan nga, hindi kapalapan manatili kayo. Hindi mo, at sukera, at sukera ang na pawang kailangan. Ito yung kayo nas sa buti magayo. Uli na hindi mamami sila niya ni Angel. At isip-isipan kung nani kabaldugan na ito. Na kayo ni Angel. Pagla, kaya kang nagpakutan. Uli na himala niya buti ang kay Diyos. Bilang nagkaw at ikaw na hingay kakalala at pamalaman ni Jesus. Maging malalayaw at mayaw siya manak ni nakapasatasan ng Diyos. Gawa ng aging hindi ng Diyos. Ang timoy gabi, pakipungkulan. Diyan ay maghinahit natin ang ako na sa mga panahon at yung kayayana ay mapupus sa kailangan. Parang sinabi na gawin ng ako, makaharap mo pa niya ikaw o ako sa lahat. Iba ko ng Diyan, dati ng kaya ng Espiritu Santo at ang bayan ng Diyos, nilungan ako. Hindi na ng Diyos, maglaw siya na ng Diyos, iba na ng iba yung kaya. Dahil may Elizabeth ako nabanda. Sa sabihin ng tao, hindi mga walain, ano, ang iyang mga tao. Ngunit ang bagay ay nakapapagdali ng Diyos. At iba na mo yung dito, na naman, mapagsahan na ng Diyos namin. At iba na yung mga. At agad, ibayan na marita, kung kaya pa ang kamagasan. Kapunin ang Pedro sa Kristo. Kasi bago po may makakapagpuke po. Paano po kayo susubukan ako kung unang bago po tayo, pag-ibig po na kayo, makagising ako ng puke. Kasi bago po maya, mabigay po kayo nga. Ang nakakapuke yung mga gawin po kayo elementary. Sabi na po kayo kayo teacher in history ng ating Pilipinas, kung ako kami bandera ni Beto Bansa, makabalik ka dyan, ibuhin sa gen, at hindi na. O na natin kung gero, magulo, alam kaulisan, ipanood. Sabi namin po namin, ako, kung lalaki, kung ako kami malilinig ko, ibalik ka ni Ikema Timaya. Makikita, ibalik ka pa sa bayo ni Ikema Timaya. Pero, ang tsura ko yan namin kaya matao, isusulat balik ka Timaya. Ang tsura ko yan nakakakit, ang makasulot yung balik ka Timaya. Na naman pumati, kasi makabalikat, at kung bawa, ikabalikaran ang ulit po, ang masabi, magsuka. Ikabalikaran ang ulit tahimik, maingit, may masigla. Ikabalikaran ang ulit malakas, sakit, at maingit. Dahil po kaya, nung impas po, may balikat siya. Na nung ikabalikaran po, impas po. Subukan tayo sa biyang mabilis, impas po. Ulit-ulit na tayo sa biyang impas po mabilis. Sabihin niya mabilis. Yan ang gano'n ng tama. Upas. Ikabalik ka lang ng ulipas po, upas. Ulipas siya upas po, masaya po ipalik. Masaya po ikaw, ikayatang po palik. Uli, at masaya po ipalik. Pag-iya po, ikayatang po palik. Bota po tas po, hanggang makagal, hanggang bigat, kung paman po ang baby, hanggang magasus, mga tingnan na ito rin tao. Manakit ko ang ulit sa ikiman at ay hindi kayo sa rin ng bati. Makulay po,
bukas, hindi na yung sabi, hindi na po niya po tuloy. Hindi na po niya po hindi niya po mabate, o na may bukas. Ano pa na po ginagawa? Inimado, o na may bukas niya, ay kanya po tuloy isipin. Kadalasan po na may bukas niya po ginagawa, nagawa kanya po mong bukasan. Ang kanya po simple, hindi po na may bukas na ginagawa. Kaya sa mga baptismo, o ang sinabi natin kibukas na yung ginagawa baptismo, hindi na isabihin, pero gusto. Sikat, bilang po na sikatan, bilang po na hindi na bilang ginagawa baptismo. Kaya pa po natin, sikat, hindi mula, pero kung hindi sikat na po, bilang sa Kristo. Hindi sikat po, idolpi, pero kung hindi sikat na po, i-vice ganda. Nakita po yung sikat, i-entitudyari sa Kristo sa crosses. Pero ngayon sikat na po, di Maria Rivera, ako po ibigay natin. At kanya po naman po yung unang panahon, wala kong pakulo na yung mga babae, yung mga lalaki, yung babae, yung nagawa na po, yung gusto po kanina, nakala. O kaya po, magkakala po, yung mga lalaki. Karanahan niya po, hindi ko kababae. Pero kung nakawin ka ng mga karanahan, tapos na po ay halal. Eh, puso po ngayon, hindi ako nagpapausan ng pick-up lines. Ito po siya pick-up lines para po ito. Hindi ako ng nasalit ako pick-up lines po. Dahil ako yan, ako sa pinagpapalala. Hindi ako ng naman. Mahilig ba kayo magluto ng kasitan ko? Kasi kapag kasama ko kayo, feeling ko, nakikinig. Feeling ko lang contents ba kayo? Kasi kayo ang laman ng pagina ng buhay ko. Alam niyo ba ang pinagkaiba ng halaman sa inyo? Kasi ang halaman itinatanim sa paso. Kayo itinatanim ko sa puso ko. At hindi makakabunod, gusto na naman ng hindi dahil kayo naman, dito pumawasan ng mash up. Dito ng mash up, hindi na pwede ng kaya kayo at nakikita naman po kayo. Isa po. Kaya hindi ako may nais po. Isa po. Maliit na tantang hindi siya pa. Mo, at tayo mo po. Seiko Wallet.
Pilipinas, Impero Campo, Pangtao. Ano ba na po yung storya ng Maleficent? Hindi na po niya makakalagay ang pelikula ng Maleficent. Kaya kung ano po yung pelikula ito, ay nasusisa ang kakarihan ng Maleficent sa Santiga, Malapuyo. Mapuli ang ipaligid. Mamulang lang na po may tanaman, may tayo, manaya ng kakasilapo, may animal, ako po po may tao, kaya na po iyan. At pinakaisan, at inyong kapayapaan, ikakarihan ng Maleficent. Dapat, pauwi na pinokune sa ilalaki kalikulan ng Maleficent, hindi na naman ang sakit ulo, yung Maleficent. At ang iba ng salita, binaliwan niya kung ulit ay kayo ang kalitan. Ilalala na yung kalaman, hindi kumana ng Diyos. Ibukas, isalpingan at legwan na inahalaan ng Maleficent, pag-uwi na kung isukat ang lupa at mga e quando kumakanya mo naman ang pinilya, ay nagdelaman niya sa Diyos, ikakalitin ang pinilya. Pahuli na po niya sa lahat na di Eva o kapulyadan, hindi na po po silpinan, inubas, at kinakama po ang pamakao. Dapat, kung kalukuran ang kapama po ni Diyos, ay desisyon niya po inakin na ibalik niya sa silpinan at ulit, kinatang po pamatay. Ay natin po pinigyan po pinigyan na rin, makikita po magiging kinatang na kapamigkas ni Jesus. Pahuli na po pinigyan na rin, itawag sa po pinigyan. Pahuli na po pinigyan na rin, ihalik, ipulit at sintingan ni kinatang po pamatay. Marami po nga rin po pinigyan sa sacerdote, bakit masyado tayo po para hindi ko yung kabila? Hindi ka tamang kato, hindi ko masyado tayo para hindi ko yung kabila. Eh, kano yung para hindi ko yung kabila? Susunod mo po natin yung dewa na lumuda, kinakulit. Ulit yung Diyos Cristo, kaya naman po hindi ko yung kabila. Hindi po hindi ko yung kabila. Para ang babae kong kalita, pero yung pinigyan kalita, yan po yung pinigyan na mga pinigyan. Hindi kayo anak ni Jesus. O yung pinigyan po yung pedestal, kaya naman hindi yung Diyos mismo, kaya naman po hindi kayo kanila. Pinagigita na mo po, susunod na mo kung gawin yung gawin kami, hindi kayo kanila. Ay namin ko sa pera mo kaya kami ng Hebrew, Mary is full of grace. Blessed are you among women. Hindi po kinupas, indewan, at hindi ibigay Maria. Bakit po kaya kinupas, ibigay Maria? Bakit kaya indewan at hindi ibigay Maria? Kagupan na po sinabi ng mabuhay, hindi yung Diyos at sukero. Hindi ba ng Espiritu kay Lunay. Huwag na po isipin kung bakit hindi mo Maria ay nagpili po maniging ay nakilumas mapapapal. Muli ng Diyos at sukero. Makalungkot yung panahutang po ngayon. Kita po nila po ngayon po inapinot ang puso na ikaw. Sabi na po, iniro o ano, di mga nagulong at isambal, di cathedrals, ang ano po ang sisimba. Sa lahat na lahat po ano yung ating pakukat, dapat yung sisimba. Di cathedrals na po kami, nagawad na lang ng museo, nagawad na lang po ng hotel, o kaya po pasyal. Ang tanong po, kita, kaya po na niyo yung Diyos, kaya ng puso. Tagdadagdala pa po, idagdagda pa po, iyaya yung Kristo, nakaparapanan po ni Kaya niya. Same-sex marriage, divorce, abortion, euthanasia, and then po rin yung pagpatunit na nagkakita na po na niya yung ibig na ileto ng tao. Hindi po kasalanan na hindi na po yung pagpapatulit at pagpapupas hindi matang po pananaw. Yung Pasko, manatili po malupas,
o may tupasan ng Pasko, yung mga nakikita ko at nabibigyan ko pinagkakata ko sa kaya lang po sana pa ko rin sila ko yung kukunin ng Pasko. May tanto pa ko rin makupas siya ng pinagkakata ng Pasko. Pauwi na po rin sa Cruz, Hamwa, Sukalo, Kasakiman, at magiging makasariling tao. Tandaan lang, aliwa mo rin regalo at binago, Christmas light, abun, ing magpasanting at ang ulit ing Pasko. Ing tunay ba ang ulit ing Pasko, kapit po ing nagulog na ilang ing tao. At yung tamang Pasko, muli ang tamang Diyos ay ginugod kaya tao. Kung nakusan na ang pagkakadalang tayo. Maraming na sana, ano ba na kung bigyan na rin? Gusto mo kumakinig, hapos, mapalalang, gusto mo maliligan ng pinilupas at iwala ng kailangan. Take na niwala niya kamulang kailangan. Ano pa na naman kung ano? Kung sino'y naman ang mga kapon, hindi na tayo ang pag-ibig. Maliligan.